Nagawa namin ng maayos ang bahay nila Kuya Anisito at Ate Patricia. Kahit halata na ang paglaki ng tiyan ni Ate Patricia noon, wala namang mga nilalang na umiistorbo sa lugar namin. Isang umaga, kasama ang dalawa kong kaibigan ay umakyat kami sa bundok kung saan kami gumagawa ng asin. Pagdating namin sa lugar, nakita namin doon ang isang lalaki. Hindi namin alam ang kanyang ginagawa. Nakaupo lamang siya sa bato kung saan lumalabas ang tubig alat na siyang pinapakuluan para gawing asin. Bumubulong-bulong ang lalaki. Kung ano man ang sinasabi niya, ay hindi namin naiintindihan. Pero ang lengguwahe na ginagamit ng lalaki ay kahalintulad sa lengguwahe na ginamit ni Kuya Anisito nang marinig ko itong mag-orasyon. Hindi sinasadyang masagi ni Dino ang kaldero na ginagamit namin sa pagpapakulo ng tubig alat na nakukuha namin sa bato, kung saan nakaupo ang lalaking yon. Nahinto ang lalaki sa pag-uurasyon na magkaroon ng ingay ang paligid. Lumingon ito sa amin at doon namin nakita ang nagbabagang mata nito. Umambay itong susugurin kami pero mabilis na dumating si Kuya Anisito at si Itang. Si Kuya Anisito ang humarap sa nilalang na yon. "Umagang umaga, nagagawa mong ilabas yung totoong anyo mo?" Kilala niya ang mukha ng lalaki at sa kabilang sityo umano nakatira. Hinamon ni Kuya Anisito ng duelo ang lalaki. Pero mabilis itong tumakbo at hindi na niya ito hinabol pa. Sinabi niyang magpatuloy na lamang kami sa aming gawain na siya namang kaagad naming ginagawa. Takang-taka kami noon. Humina kasi ang tubig na lumalabas sa bato. "Tang, pansin mo ba yung tubig? Hindi na siya kasing lakas tulad ng dati." Wika ko. Tumango lang naman si Itang sa sinabi ko sa kanya. Nagwika din ito na siguro sa haba ng panahon ay humihina na rin ang kakayahan ng kalikasan sa kung anong kadahilanan na hindi namin alam. Napabuntong hininga na lamang ako sa isipin na baka darating ang panahon na kailangan naming umalis at humanap ng ibang mapagkakakitaan. Bakit hindi natin subukan na gumawa ng uling, mga tol? Magsimula na rin tayong magtanim ng mga gulay para may iba tayong produkto maliban sa paggawa ng asin. Sambit ni Yeye na siyang sinang-ayunan naman namin ni Dino. Pinag-usapan namin kung kailan kami magsisimula sa paglinis ng lugar na aming tataniman at ang lugar kung saan kami gagawa ng uling. Samantalang si Itang naman at si Kuya Anisito magkatulong sa paghahanap ng buho na siyang ginagamit nila sa paggawa ng mga muebles na gawa sa kawayan. Malaki ang naitulong ng pagdating ni Kuya Anisito sa aming lugar. Maalam ito sa paggawa ng iba't ibang muebles. Yun ang ginagawa nilang pinagkakakitaan nun. Balisitang ang kinuha niya bilang katuwang. Natapos ang araw na yun ng puro pagpaplano ang aming ginawa habang gumagawa ng asin. Hindi na kami nagpagabi pa sa lugar dahil sa delikado na sakubat kapag inabutan pa kami ng dilim. Lalo na sa nangyari sa amin kaninang umaga. Sa aming paglalakad pababa ng bundok ay may nakita kaming isang maliit na kubo, hindi kalayuan sa isang maliit na ilog. Matagal na kaming dumadaan sa lugar pero unang beses naming nakita ang maliit na kubo. Nagtanungan pa kaming tatlo kung sino ang nagmamayari ng sinasabing kubo pero pare-pareho naman kaming walang alam. Nang makauwi ako sa bahay, dali-dali kong sinabi yun kay Itang. Nagulat naman siya nang malaman niyang may kubo sa lugar. Ayon sa kanya ay pagmamayari pa ng aking lolo ang bahagi ng lupain na sinabi ko sa kanyang kinatitirikan ng maliit na kubo na yon. Dahil doon, sinabi ni Itang na punta niya kinabukasan ng lugar at titingnan niya kung sino ang nagmamayari ng kubong ito. Tutal, doon din naman sila pupunta ni Kuya Anisito para kumuha ng mga buhos sa tanim ng aking yumaong abuelo. Tumango naman ako sa sinabi ni Itang
at nagtanong kung maaari ba akong sumama sa kanila. Sinang-ayunan naman ito. Kinabukasan pagkatapos ng almusal ay dumating na si Kuya Anisito. Sinabi nito na kung maaari ay tulungan namin sila Itang ngayong araw sa pagputol ng mga buho na kanilang gagamitin para mabilis sila makakuha ng marami. Sumang-ayon ako at kinuha ng itak na palagi kong ginagamit sa pagputol ng kahoy na siya rin gagamitin ko sa pagputol ng buho nun. Paalis na kami nang dumating ang dalawa kong kaibigan. Sama-sama kaming naglakad papunta sa lugar kung saan namin nakita ang maliit na kubong yon. Pagdating namin sa lugar, himalang wala man lamang kaming nakitang kubo. Purong nagsisitaasang talahib ang nasa lugar. Napakamot na lamang kami sa batok. May kubo talaga dito kahapon, kuya. Di ba mga tol? Tumango naman ang mga ito at maging sila man ay litong-lito kung saan na napunta ang kubo na malinaw naming nakita. May kinuhang pulbo si Kuya Anisito sa kanyang bulsa. Pagkatapos ay nag-usal ito ng dasal. Nang makapagbanggit na ito ng mga buhay na kataga, isinaboy na niya ang pulbo na kinuha niya sa kanyang bulsa. Ilang sandali lang nakalipas. Unti-unti na naming nakita ang isang maliit na kubo. Ganun na lamang ang aming pagkamangha nang nakita na namin ang kubong yon. Pero napamura naman si Kuya Anisito. Sinenyasan niya kami na manatili kung saan kami nakaupo. Habang siya naman lumapit sa kubo. Nang nasa harapan na siya ng hagdan, may dalawang baitang lamang ang hagdan na yon. Muli siyang dumakot ng pulbo sa kanyang bulsa. Pagkatapos ay nag-usal ng mga salita. Hindi namin naririnig kung ano ang kanyang sinasabi pero nakita naming bumubuka-buka ang kanyang bibig nun. Pagkatapos ay sabay niyang tinakpan ang magkabilang poste ng hagdan na kawayan. Pagkatapos nun, muli siyang nag-usal ng mga salita at hinipan niya ang pintuan ng kubong ito. Matapos niyang gawin yon ay kaagad na niya kaming niyaya na umalis na sa lugar. Habang naglalakad paalis, narinig naman namin ang pagsigaw na tila ba humihingi ng saklolo. Sabi ko na nga ba, nasa loob lang yung mga loko eh. Akala siguro nila kaya nilang itago yung kanilang lungga. Wika ni Kuya Anisito. Habang si Itang naman ay napapailing na lamang. Sa unang pagkarinig ng boses ng mga nagsisigawan sa kubo ay nakakaawa pakinggan. Pero habang tumatagal, ang nakakaawang mga boses ay napapalitan ng mga nakakakilabot na mga pagungol. Habang kaming tatlong magkakaibigan, hindi namin alam kung ano ang aming sasabihin. Nananayo ang mga balahibo sa batok namin at mga braso. Hindi kami makapaniwala na may ganong uri ng nilalang ang naninirahan hindi kalayuan sa aming komunidad. Kuya Sito, ano po ba yung mga yon? Mga aswang yun, Ben. Naglagay ng sabulag sa baligid kaya hindi nakikita ng mga normal na tao. Pero sa mga kagaya ko na biyasa sa lihim na karunungan, alam namin kung paano basagin yung sabulag na kanilang ginawa. Ganun pa man, hindi maririnig ng mga normal na tao ang kanilang sigawan. At hindi din nila makikita ang kubo na pinatayo ng mga nilalang. Maliban na lamang sa mga tao na kasama na kung sino mang biyasa sa lihim na karunungang yon. Kagaya nyo. Kaya nyo nakita at narinig ang ginawa ko dahil sa kasama nyo ako. Tumango na lamang kami sa sinabi nito habang namamangha. Hindi na lamang namin pinansin pa ang mga boses na narinig namin. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa nakarating na kami sa lugar kung saan kami gagapas ng mga buho. Kaming tatlo ang tagaputol, habang si Itang naman at Kuya Anisito ang tagalinis na aming mga pinutol. Dahil sa ginawa naming pagtutulungan ay mabilis kaming nakapag-ipon ng maraming buho. Saglit lang kaming naghanap ng maayos na lugar at kumain ng aming tanghalian. Saglit lang din kaming nagpahinga bago kami nagpasyang hakutin ang aming mga nalinis at naipong buho nun.
Dinala namin ang mga iyon sa harap ng aming bakuran kung saan sila gumagawa ng mga muebles. Natapos naman naming mahakot ang mga buho bago pa man sumapit ang takip silim. Bago pa man kami maghiwa-hiwalay ng araw na yon, napag-usapan namin na balikan namin kinabukasan ang paggawaan ng asin at kukunin ang mga nagawa namin. Maglalagay na rin kami ng malaking sahuran ng tubig para marami na sa aming pagbabalik yon. Nagkasundo kami na pagkatapos sa asinan ay susunod na kami kina Itang at Kuya Sito sa lugar kung saan kami pumuputol ng mga buho. Kinagabihan, pagkatapos ng hapunan ay maaga akong nakatulog. Kaya wala na akong alam kung ano na ang nangyari sa paligid nun. Kinabukasan pagkagising ko, dun ko na lang nalaman na nawawala ang isang anak ng aming kalabaw. Inisip nila Inang at Itang na baka may nagnakaw. Bagay na hindi naman nangyayari sa lugar namin ng mga panahon na yon. Ilang sandali pa ay nagwika si Kuya Anisito na hindi basta-basta nawawala ang aming kalabaw. Pinuntahan niya ang lugar kung saan ito nakatali. Nalaman niyang may kumuha sa hayop. Dahil sa nangyari, imbis na pumunta sa asinan ay hindi na namin nagawa. Sa halip ay pumunta na lamang kami sa bundok. Hinanap namin ang nawawala naming anak ng kalabaw. Kung saan-saan na kami nakarating, hanggang sa nakarating kami sa maliit na ilog na siyang tinatawid namin para makapunta sa bundok kung saan naroroon ang paggawaan ng asin. Sa bukana pa lamang ng ilog, nakita na namin ang mga bakas at mga natuyong patak ng dugo. Hanggang sa tuluyan na naming nakita ang ulo ng kalabaw. Buo pa ang ulo nito. At sa klase ng pagputol dito ay masasabi namin na hindi matalim na patalim ang ginamit. Napamura na lamang kami sa nakita. Nagsipagtanungan kung sino kaya ang may kagagawan sa pagpatay ng aming alagang hayop. Pinili niya pa talaga yung hayop na mahal ang halaga at hindi basta-bastang nabibili ng mga panahon na yon. Si Kuya Anisito, kinuha ang ulo ng kalabaw. Tinasalan. Pagkatapos dasalan ay hinipan niya ang ulo ng kalabaw. Pagkatapos ay nagbitaw siya ng mga buhay na kataga at muling inihip sa ulo ng kalabaw yon bago namin tuluyang inilibing. Doon na rin namin ito inilibing sa tabi ng ilog kung saan namin ito nakita. Halos magtanghali na nang makauwi kami sa bahay kaya mas pinili na lamang namin na kumain na muna ng pananghalian. At imbis na pumunta pa sa asinan ay pinili na lamang namin na tumulong na muna kay Itang at Kuya Anisito sa pagputol ng mga buho noon. Marami naman kaming naputol na buho. Dahil kagaya ng nakaraan ay kaming tatlo ang nagpuputol. Bago sumapit ang alas 5 ng hapon ay naisipan na naming umuwi. Pagdating sa bahay, naisipan naming mag-basketball sandali pero napasarap kami sa paglalaro nun kaya inabot kami ng alas 6 ng gabi. Kagad namang umuwi ang dalawa kong kaibigan pagkatapos nun. Habang ako ay tumulong na kay Itang sa pagsisiga sa bakuran. Pagkatapos magsiga ay kaagad naman na kaming pumasok sa bahay at hindi na lumabas pa. Habang nakahiga at naghahanda na para matulog, ay nakarinig naman kami ng mga paghuni ng nilalang. Pero hindi na lamang namin yon pinansin pa ni Itang at Kuya Anisito. Malakas ang paghuni ng nilalang kaya sigurado kaming malayo ito. Kinabukasan, pagkagising, habang nagkakape, may narinig kaming pagtawag. At dahil alas 5 pa lamang yun ng umaga, nagtaka kami kung sino ang tumatawag na yon. Nang muli itong tumawag, naulinagan kong boses yun ni Dino. Dali-dali kong binuksan ang pintuan. Tinanong kung anong nangyari. May benda ito sa gilid at may galos pa sa braso kaya nagtaka ako sa itsura na yun ni Dino. Kaagad ko siyang pinapasok sa bahay at doon ko nakitang may mga kasama pala ito. Tol, iihingi kami ng tulong sa Itang mo at Kuya Anisito. Nawawala si Yeye. Hindi namin mahanap hanggang ngayon .
Nagmamadali nitong wika at halatang nasasaktan ito sa kanyang sugat. Dahil sa sinabi nito ay mabilis kong tinawag si Kuya Anisito. Pero bago pa man ako makalabas ng bakuran para puntahan siya sa bahay niya, nakasalubong ko na ito na nagmamadali na ring papunta sa bahay. Kinuwento ko sa kanya ang nangyari kay Yeye. Pero pumunta muna ito sa bahay para makita si Dino. Nang makita na niya ito ay kaagad niya itong inusalan ng buhay na salita. Hinihipan sa noo. Pagkatapos niyang gawin yun ay binigay niya kay Inang ang herbal na gamot at sinabihan niyang lagyan ni Inang ng gamot ang sugat ni Dino. Dahil isasama niya kaming dalawa ni Itang para hanapin si Yeye nun. Hindi namin alam kung saan ito magsisimulang maganap. Mabuti na lamang at sa daan ay nakasalubong namin ang ama nito na si Mang Danoy. Kagad itong tinanong ni Itang kung anong nangyari kay Yeye at paano ito nawala. Magkasama sila ni Dino kagabi. Niyaya sila ng kapitbahay namin na pumunta sa handaan sa isa nilang kaibigan, malapit sa kabilang sitio. Pero hindi na nakauwi pa si Yeye. Si Dino naman umuwi, puno ng dugo eh. Sinabi rin ito na hindi pa naggamot si Dino ng tuluyan. Sinabi naman ni Itang na magiging maayos ng kalagayan ni Dino. Naginamot na ito ni Kuya Anisito bago pa kami umalis. Napatingin si Mang Danoy kay Kuya Anisito na para bang ngayon lamang niya ito nakita. At ang una niyang binanggit ay ang pangalan ni Lolo Apog. Napangiti na lamang si Kuya Anisito at nagpakilala kay Mang Danoy na anak nga siya ni Mang Apog. Doon ko nakita na napanatag si Mang Danoy na malaman niyang anak ito ng isang kilalang magaling na albularyo sa lugar namin. Nakarating na kami sa bundok kung saan kami gumagawa ng asin. Pero hindi pa rin namin nakita si Yeye. Nagpasya si Kuya Anisito na maghiwa-hiwalay kami sa paghahanap. Kaming tatlo nila Kuya Anisito, Itang at ako ang magkakasama. Si Mang Danoy naman at ang dalawang pinsan niya ang magkakasama sa kabilang direksyon. Naisipan namin na puntahan ng lugar kung nasaan ang kubo ng aswang na aming nakita noon. Pero wala kaming nakita doon kahit konting bakas. Dahil doon, napaisip si Kuya Anisito. At ilang sandali pa ay nagpasya na siya na puntahan namin sa kabilang sitio kung saan nakatira ang mga kilalang aswang sa lugar. Ito na lang yung huli kong paraan para malaman kung anong nangyari sa kaibigan mo, Ben. Wika nito. Pero maya-maya pa, muli itong napaisip. Si Dino, tara, umuwi na muna tayo. Kailangan ko makausap si Dino. Nagmamadaling yaya nito sa amin. Dali-dali kaming umuwi sa bahay. Pagdating doon ay nagkataon naman na nagpapahinga si Dino sa mahabang kawayang upuan namin. Nagising ito nang pumasok na kami sa bahay. At kinausap kami ni Inang. Kagad naman itong nagtanong kung nahanap ba namin si Yeye. Malungkot naman akong umiling bilang sagot sa kanyang tanong. Nalungkot na nag-aalala ang itsura ni Dino. Ilang sandali pa ay nagsimula nang magtanong sa kanya si Kuya Anisito. Tinanong niya si Dino kung saan sila pumunta nung gabi at kung sino ang kasama nila sa inuman at kung sino ang kasama nila pauwi nun at ang lugar kung saan sila sinalakay ng nilalang. Tatlo kaming naglalakad pauwi, Kuya Sito. Ako, si Yeye tapos si Tiloy. Pero nang makarating kami sa crossing, bigla pong nawala si Tiloy. Akala nga namin huminto lang at umihi kaya huminto na rin kami at umihi na rin. Pero nagulat ako nang may sumalakay sa akin eh. Nakailag ako. Nakipagbuno pa nga ako eh. Nakakita ako ng matulis na kawayan. Iyon yung ginamit ko. Pero hindi lang pa yun nag-iisa. May kasama yun. Sumalakay kay Yeye yun. Nasugatan ko po yung nilalang na nakalaban ko pero si Yeye natangay ata yun. Mahabang salaysay ni Dino sa nangyari. Dahil sa sinabi ni Dino ay nagwika naman si Kuya Anisito na kapag gano'n ang sitwasyon, tila ba mahirap lang mag-isip na buhay pa si Yeye. Kailangan pa rin nating mahanap si Yeye. Buhay man o patay.
sabi ni Kuya Anisito. Muling tinanong ni Kuya Anisito si Dino kung wala ba silang nakasagutan sa inuman. Doon na nagkwento si Dino na kaya sila umuwi na dahil nagsimula ng magkamukhang isa nilang kainuman na kaibigan ni Tiloy. Napagdiskita nito si Yeye dahil sa kinakausap niyang dalaga na sabi-sabi ay kasintahan ng lalaki. At para makaiwas sa gulo, ay umuwi na lamang silang dalawa. Base sa sinabi ni Dino ay nagkaroon kami ng idea kung saan namin hahanapin si Yeye noon. Hintayin na muna natin yung pagsapit ng dilim bago natin puntahan yung lugar kung saan kayo nag-inuman ni Yeye. Sinabi rin ni Kuya Anisito na magpahinga na muna kami ni Itang para magkaroon kami ng lakas mamaya dahil hindi malayong mapapasubo kami sa aming pupuntahan. Ganun pa man ay kailangan namin yung gawin alang-alang sa kaibigan kong si Yeye. Ilang sandali pa ay nagsidatingan din ang grupo ng ama ni Yeye. Doon na sinabi ni Kuya Anisito ang kanyang plano. Manong, mamayang gabi na lamang tayo maghanap. Hindi pa natin mahanap si Yeye ngayong umaga. Lalo na kung may hinala tayong hindi siya basta nawala lamang nang walang kumuha sa kanya. Napabuntong hininga na lamang ang ama ni Yeye sa sinabi ni Manong Anisito. Sinabihan niya muna ang mga ito na umuwi na muna at magpahinga para nga magkaroon ng lakas kinagabihan na siya namang sinang-ayunan nilang lahat. Pero si Dino, hindi na muna pinauwi ni Kuya Anisito. Sinabi nitong sa bahay na muna ito mananatili kahit pa maayos ng pakiramdam niya. Sayang, hindi mo nadala yung sandata na ginamit mo sa pagharap dun sa nilalang. Kahit papano mapahina ko yung kakayanan niya sa pamamagitan ng sandata na nakasugat sa kanya eh. Ayon naman kay Dino, hindi na niya alam kung saan niya iniwan ang kawayan ng kanyang nabunot. Sa pagkakatanda ko, nagsuot ako sa masukal na talayban para lang makatago dun eh. Pagsasalaysay ni Dino noon. Sinabi naman sa amin ni Kuya Anisito na wag na mag-alala. Malakas ang kutob niyang mahanap namin si Yeye. Pero ang hindi nilang masigurado ay kung buhay pa ba ito. Mabilis na lumipas sa mga oras hanggang sa sumapit na ang 6:00 ng gabi. Maaga kaming naghapunan. Pagkatapos ay lumipat na sila inang maging si Dino sa bahay nila Kuya Anisito. Nang sa ganon, ay makasigurado kami na ligtas ang aming pamilya. Pagkatapos nilang lumipat ay binalot na ng sabulag ni Kuya Anisito ang kanilang bahay. Kasunod nito ay nagsimula na kaming maglakad papunta sa bahay nila Dino. Doon kami magkita-kita kasama ng ama ni Yeye. At balak ding baluti ni Kuya Anisito ang bahay ng kaibigan ko para sigurado ang kaligtasan ng kanyang ina at mga kapatid habang wala ang haligi ng kanilang tahanan. Pagdating namin sa bahay nila Dino, ay naroroon ng iba naming kasamahan. Saglit lamang kaming nagtipon-tipon at nag-usap kung ano ang maaari naming gawin. Pagkatapos ay binalot na ni Kuya Anisito ng sabulag ang bahay nila Dino. Pagkatapos niyang gawin ang orasyon ay nagsimula na kaming maglakad papunta sa kabilang sitio. Habang naglalakad, nagsiingayan ng mga aso pero hinayaan na lamang namin ang mga ito. Bago pa kami makarating sa crossing papunta sa kabilang sitio, ay may naramdaman ng hindi maganda si Kuya Anisito sa paligid nun. Dahil doon, pinahinto niya kami sa paglalakad. Kasunod nito ay ang pag-usal niya ng mga orasyon na siyang inihip niya sa aming lahat noon. Kasunod noon ay ang pagtigil ng mga aso sa pagtahol. Naging tahimik ang paligid. Nagpatuloy kami sa paglalakad papunta sa kabilang sitio. Pero sa bukana pa lamang kami. Nakaamoy na kami ng hindi kaaya-aya. Nakakasulasok na amoy na hindi namin maintindihan. Binigyan naman kami ni Kuya Anisito ng langis. Sinabihan niya kaming maglagay ng langis sa itaas na bahagi ng aming tenga at sa likod na bahagi nito, maging sa batok. Nang makapaglagay na kami ng langis,
Doon ko na naramdaman at nakakayanan ang nakakasulasok na amoy na bumabalot sa paligid. Delikado yung sityo na ito. Marami yung nilalang na nininirahan dito. Sa wari ko, ginawa na ito na pugad ng mga nilalang eh. Wika sa amin ni Kuya Anisito. Kasunod nito ay ang pagkuha niya ng kanyang balisong. Dinasalan niya ito at inusalan ng mga buhay na kataga. Patuloy ang paglalakad namin habang tinatahak ang lugar kung saan namin naamoy ang nakakasulasok na amoy na yon. Hanggang sa makarating kami sa isang tahanan na nakatayo sa masukal na bahagi ng lugar. Sa lahat ng kabahayan sa sitio, ang bahay lamang na ito ang nakikita naming maliwanag. May mga nakasinding sulo sa paligid ng maliit na komunidad. At may mga tao na walang saplot sa katawan. Hindi bumababa sa 8 katao ang nasa bakuran ng maliit na komunidad na yon. Pinapanood lang namin sila habang gumagawa sila ng kanilang ritual sa pagpapalitanyo. Umuungol ang mga ito habang umuusal ng orasyon ng mga katagang, tila ba mula sa bahagi ng mga dasal. Pero baliktad ang kanilang pagkakabigkas. Kasunod nito ay ang pagtulo ng kanilang mga laway. Nakakadiri ang mga laway ng mga itong hindi napuputol at nakakasulasok ang mga amoy. Sinenyasan ako ni Kuya Anisito na ikutin na namin ni Itang ang likurang bahagi ng komunidad na siyang mabilis naman naming sinunod. Maya-maya pa ay nakita ko ang ama ni Dino at Yeye na sumunod sa amin ni Itang. Nang makarating na sa likurang bahagi ng komunidad, nakita ko ang isang kawayan na may nakataling nilalang. Hindi ko masasabi kung tao ba o hayop ang nakita kong nakatali sa kawayan na yon. Saglit kong ipinikit ang aking mga mata. Unti-unti kong minulat. Doon ko nakita ang aura ng nilalang na isa nga itong tao. At kung hindi ako nagkakamali, ang porma ng katawan nito, lalaki. Si Yeye yon. Nakataas ang 2 kamay niya na tila ba nakatali. May mga tumutulong dugo sa tagiliran nito, pero humihinga pa. Kaagad kong nilingon si Itang at tinuro ang nakita kong nakataling tao sa kawayan. Habang si Itang naman ay tinuro sa akin ang iba pang nakatali na nasa kabilang bahagi ng bahay. Nilapitan ko ang una kong nakitang nakatali na nasa madilim na bahagi ng kusina. Sinipat ko ang loob ng kusina, pero wala akong nakita. At kung hindi ako nagkakamali, ay nasa harap ang lahat ng mga nilalang dahil sa kasalukuyan nilang ginagawang ritual. Ilang sandali pa ay rinig namin ang paghiyaw ng 2 babae. Kung hindi kami nagkakamali, mga alay ang 2 babae na yon. Mabilis kong nilapitan ang tao na malakas ang kutob kong si Yeye. Nilapitan ko ang lalaki at pumulong ako sa kanya na nagtatanong kung siya ba yung kaibigan ko. Humihingal itong tumango. Kasabay ng mahina nitong sambit ng, "Tolben, ikaw ba yan?" Halos pulong sa hangin na pagtanong na nito sa akin. Tumango na lamang ako at mabilis ko nang pinutol ang tali niya sa mga kamay. Habang si Kuya Anisito naman ay mabilis na lumapit at halos ipaligo na niya ang langis kay Yeye. Hinang-hina na noon ang kaibigan ko pero nagawa ko pa itong buhatin. May 2 tao pa kaming nakita sa lugar, pero hindi na humihinga ang mga yon. Kaya hindi na kami nag-abalang tanggalin pa ang mga ito sa pagkakatali. Habang ang ama naman ni Dino at 2 tiyuhin ni Yeye ay siyang nauna na sa paglalakad. Nasa likurang bahagi kami ng sitio dumaan para makalabas sa lugar. Habang naglalakad palayo, sinabihan kami ni Kuya Anisito ng, "Bilisan niyo yung paglalakad. Konting panahon na lang yung natitira at mawawala na yung bisa ng sabulag. Makikita na kayo ng mga nilalang kapag hindi pa tayo nagmadali." Wika nito.
Nagmadali na kaming naglakad. Habang naglalakad ay naririnig pa namin ang mga pagsasaya ng mga nilalang. Pero ang mga kabahayan na nasa labasan ng lugar, tila ba hindi nila alam ang nangyari sa nakatagong komunidad sa lugar na yon. Napakatahimik pa rin ang paligid at manaka-naka lamang ang pagtahol ng mga aso. At dahil sa likuran na bahagi ng sityo kami dumaan, kaya ang unang bahay na aming napuntahan ay ang mismong bahay namin. Sakto naman na nakarating kami sa bahay, doon na nawala ang bisa ng sabulag na binalot sa amin ni Kuya Anisito. Nagaplos na lamang kami ng langis na binigay ni Kuya. Habang ang nahihirapan na si Yeye ay pinainom niya ng tubig na dinasalan niya at hinaluan niya ng asin at pinatakan ng langis noon. Ubusin mo sa isang pag-inom lang, Yeye. Mawawala ang bisa ng tubig kapag hindi mo yan nainom na lahat. At ang mas malala pa, mahanap tayo ng mga nilalang, sabi ni Kuya Anisito. Kahit hirap na noon ang kaibigan ko, hindi man lang yun nagreklamo. Mabilis niyang nainom ang tubig at walang itinira kahit na isang patak. May isang kalahating oras pang nakalipas. Nakarinig na kami ng iba't ibang uri ng paghuni ng mga nilalang na tila ba may hinahanap. Ganun pa man ay puro paghuni na lamang yon. Nang tingnan ko ang relo, may gitalas 2 na madaling araw. Kaya alam naming hindi na magtatagal at titigil na rin ang mga nilalang. Ilang sandali pang lumipas, tumilaok ng manok. Sinyales na tapos na ang gabi at nagsisimula ng umaga. Nawala ng paghuni ng iba't ibang hayop at habang ginagamot ni Kuya Anisito si Yeye, pumunta naman kami ni Itang sa kusina para magpakulo ng tubig noon. Nagtimpla ng kape. Nagkape habang hinihintay ang paglabas ng bukang liwayway. Sa muling pagtilaok ng manok ay ang unti-unting pagliwanag ng ulap. Doon na kaming lahat lumabas ng bahay para maligo. Pinahiram na lamang ni Itang ang kanyang damit. Sa mga kalalakihan noon, nilang damit naming sinuot ng gabing yun ay susunugin ni Kuya Anisito. Lalong-lalo ng damit na sinuot ni Yeye hanggang sa kanyang salawal. Sa awa ng Panginoon, nabuhay si Yeye. Pero baka sa kanyang katawan ng mga sugat na kanyang natamo nung gabi na muntik na siyang katayin ng mga aswang. Pero ang nakapagtataka, hindi niya maalala kung ano ang nangyari sa kanya. Ayon kay Kuya Anisito ay normal lamang na mangyari sa mga biktima na makalimutan ng mga pangyayari na may kinalaman sa mga nilalang na gustong bumiktima sa kanila. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, tuluyang huminto sa pagbuga ng tubig alat ang malaking bato sa bundok. Na ito ang aming paggawa ng asin, kaya ang aming pangkabuhayan na lamang ay ang paggawa ng mga muebles na gawa sa kawayan at ang pagtatanim ng iba't ibang gulay sa bundok. Ilang buwan ang lumipas at nakapanganak si Ate Patricia ng matiwasay. Pero ang pangyayari na hindi namin inaasahan ay ang pagkawala ng mga pamilyang aswang sa kabilang sityo. Ayon kay Kuya Anisito, nagdulot ng pinsala ang pagkaligtas namin kay Yeye mula sa kamay ng mga nilalang. Lalo na at hindi naman lang nila nalaman kung paano nakaligtas si Yeye noon sa kanilang pagkakatali. Iniisip ng nilalang na nanganganib sila sa lugar, kaya maaaring lumipat ang mga ito sa iba kung saan sila pwedeng manirahan at makakuha ng pagkain na walang kumakalaban sa kanila at hindi manganganib ang kanilang lahi nun.